Philippines, good morning. Narito na ang ating Vanguard Balita Alas-Siete. Hatid ng Vanguard Radio Network live sa Big Sound at sa Big Radio. Umaga ng Lunes ngayon, November 4, 2019. Ako po si Weng dela Peña. Headlines natin ngayong araw. Bilang ng mga sugatan sa magkakasunod na lindol sa Mindanao, nasa mahigit 400 na. Hospital intense, peligroso sa mga pasyente. Mga na-isolate sa isang barangay sa Makilala, North Cotabato, ligtas na. Eastern Mindanao Command, nagtaas ng alerto ang CPP umalma naman sa mga ipinatupad na checkpoints. Pilipinong ship captain ng isang Liberian oil tanker umalma sa pagpapalayas ng China sa Scarborough Shoal. Ang palasyo nanindigang hindi issue o hindi ito issue ng Pilipinas. Pangulong Duterte hindi totoong hindi binigyan ng soccer jersey sa ASEAN Summit sa Thailand. Ang 2020 proposed national budget work-free so far ayon kay Senator Ping Lacson. Sumampa na sa 23 ang patay habang mahigit naman 430. Ito po'y bilang ng mga tao ang naitalang sugatan sa magkakasunod na lindol sa Mindanao. Inihayag ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC na ang bilang ng mga casualties ay mula sa regions 10, 11 at 12 at Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Sa huling tala ay nasa 28,932 ang bilang naman ng mga napinsalang infrastruktura mula sa 28,224. Ayon sa report, mula sa nasabing bilang 27,845 ay mga kabahayan, 854 paaralan, 73 mga health centers, 81 na mga public structures, 20 na mga places of worship, 38 private at commercial buildings, at ang sabi pa ng NDRRMC ay nasa 35,661 na mga pamilya sa 200 mga barangay ang apektado sa Regions 11 at 12. Pahirapan pa rin sa mga ospital sa Cotabato ang pagbibigay ng medikal na ayuda dahil sa pananatili ng mga pasyente sa mga tent. Dahil dyan ay patuloy na na-expose ang mga pasyente sa matinding init, ulan at malamig na panahon tuwing gabi na dahilan upang bumagal ang kanilang pagpapagaling. Ayon sa mga medical staff, hindi ideal para sa medical care ang hospital intense dahil na-expose ang mga pasyente sa mga impeksyon at iba pang diseases. Isang halimbawa nito ay ang 7 buwang gulang na sanggol sa Kidapawan Medical Specialist Center na patuloy na inaalagaan sa loob ng tent na hindi naman nababagay para paglagyan ng maselang preterm delivered infants. Kauna nito ay tiniyak naman ni Dr. Baby Ann Taposok na ginagawa na nila ang lahat para makaligtas ang sanggol sa kabila ng init at ulan na kanilang dinadanas sa mga tent. Matatanda ang inapilitang manganak ang ina ng sanggol dahil sa stress na naranasan nito sa 3 magkakasunod na lindol sa North Cotabato. Ligtas na ang lahat ng residente sa sitio Kapatagan, Luwayon, Makilala na na-isolate mula pa noong October 29 dahil sa lindol. Kaunay nito ay na-airlift na ang nasa 14 na natitirang residente kahapon. Lumabas sa inisyal na talaan na 21 residente ang target. Nasagipin ngunit 7 sa kanila ang piniling maglakad at tahakin ang delikadong kalsadang may mga bitak at may posibilidad na gumuho dahil dala nila sa paglikas ang kanilang mga alagang hayop at motorsiklo. Inauna naman ang grupo ni na Philippine Air Force Captain Glenn Cadelinia
Captain Frank Floyd Tabat, Captain Neil Jasper Layog, First Lieutenant Fidel Torres at iba pang 14 na mga miyembro ng Philippine Army Troop ang tinaguriang buwis-buhay na rescue operation. Nagtaas ng alert level ang Armed Forces of the Philippines Eastern Mindanao Command kasunod ng pagpapakilos sa disaster response group nito matapos ang serye ng mga lindol sa Mindanao. Kaunay nito ay inutos na ni EastMincom Chief Lieutenant General Felimon Santos Jr. sa Navy, Air Force, Army at military engineers na tulungan ang Local Disaster Risk Reduction and Management Council sa mga apektadong lugar. Ayon kay Santos, dapat ay maibahagi nila ang kakayahan na kayang ialok ng kanilang units. Ipinalala rin ni Santos sa mga sundalo na manatiling vigilant upang matiyak na walang terorista ang makakapagsamantala sa naturang sitwasyon. Nasa mahigit 6 na milyong piso na ang halaga ng tulong na ipaabot ng gobyerno para sa mga biktima ng lindol sa Mindanao. Ayon kay DSWD spokesperson Irene Dumlao na kabilang sa mga nabigyan ng tulong na ay ang Davao del Sur at North Cotabato. Nagpapatuloy naman ang paghahatid ng tulong para sa mga biktima ng lindol gaya ng food packs at mga hygiene kits. Kaunay nito ay nakipagtulungan ng DSWD sa mga apektadong local government units upang mapabilis ang distribution process sa relief assistance. Maliban sa mga material na tulong, nagbibigay rin ang DSWD ng psychosocial intervention para makatulong sa mga biktima ng lindol na makarecover sa trauma at maging ng burial assistance. Ito'y para sa mga kababayan na nawalan ho ng mahal sa buhay dahil sa naturang kalamidad. Umabot na sa mahigit 2,600 na mahihina hanggang sa katamtamang lakas ho ng mga pagyanig ang naitala sa Mindanao. Sinabi ni PHIVOLCS Director Renato Solidum na magkakalapit kasi ang fault sa Cotabato area kaya kapag gumagalaw ang isang fault ay gumagalaw rin ang mga katabi nitong fault. Dahilan para magsunod-sunod ang mga pagyanig. Ayon pa kay Solidum nung nagkaroon ng magnitude 6.2 na lindol noong October 16. Mukhang naitulak umano nito ang isang bahagi ng isang fault gaya ng Mlang fault na nag-trigger naman ng 6.6 magnitude na lindol noong October 29. At pagkatapos ito ay gumalaw naman ang katabi nitong Makilala fault na naging dahilan ng magnitude 6.5. Paliwanag pa ni Solidum na kapag ang isang fault ay nagdulot ng malakas na lindol, wala ng pagyanig sa kaparehong magnitude ang mangyayari mula sa naturang fault. Bagamat marami pa ring faults na maaring present sa area tulad ng kaso nung nasa Cotabato na posibleng magdulot ng isa pang malakas na pagyanig. Kinondena ng Communist Party of the Philippines or CPP ang utos ni Defense Secretary Delfin Lorenzana na mag-set up ng military checkpoints para ma-regulate at mas facilitate ang galaw ng relief operations. Sinabi ni Marco Valbuena, ang CPP Public Information Officer, na sa panahon ng krisis, bawat tulong ay kinakailangan at hindi na kung ano lang umano ang pinapayagan ni Lorenzana. Ayon kay Valbuena, ang utos ng kalihim ay layo na pigilan ng CPP-NPA na magdeklara ng temporary ceasefire kahit ilang araw lamang para makapagsagawa ng relief work. Dinigyan din ni Valbuena na hindi mapipigilan ng checkpoints ang NPA at Revolutionary Forces na ipagpatuloy ang pamimigay ng relief at pagtulong sa mga biktima ng lindol na ayusin ang kanilang mga nasirang bahay at bukirin. Kaunay nito ay inakusahan ni Valbuena si Lorenzana na umano'y nagpapatupad ng counter-insurgency mindset sa relief work sa gitna ng tila nais itong monopolahin at kontrolin ng militar. Inihayag ni Davao City Mayor Sara Duterte na sa November 5
Araw po na Martes, bukas, ang pagbabalik ng pasok sa lahat ng mga paaralan sa lungsod matapos ang pagtama ng 6.5 magnitude na lindol sa Mindanao. Yan ay para bigyan ng mga otoridad ng panahon na masuri ang mga school buildings at i-review ang mga plano para sa seguridad ng mga mag-aaral at empleyado. Maliban dito, inaasahan rin na magsasagawa ng mga otoridad ng earthquake at fire drills ng isang beses sa isang buwan. Pinapayuhan rin ng mga paaralan na bigyan ang mga estudyante ng mga health experts na tutulong para mawala ang stress, ang trauma at anxiety tulad ng lindol. Nanindigan ng Pilipinong kapitan ng isang oil tanker na hindi sundin ang utos ng Chinese naval warship na lumayo mula sa Scarborough o Panatag Shoal na nasa West Philippine Sea. Dinig sa lumabas na video ang boses ng opisyal ng Chinese warship na nagsasabi na nasa ilalim ng jurisdiksyon ng Chinese government ang dinadaanan na lugar ng oil tanker. Iginit ni Manolo Ebora, ang kapitan ng Liberian-owned crude oil tanker na Green Aura, na pananatilihin niya ang kanyang innocent passage. Kaugnay nito ay kunestyon ni Ebora kung paano naging Chinese territory ang lugar dahil sa pagkakaalam niya ay nasa Scarborough siya at wala sa China. Kinumpirma ni Ebora na may iba pang barko ang humarang sa dinadaanan ng oil tanker ngunit umalis rin pagkatapos. At tatandaan na idineklara ng International Arbitral Tribunal ang Scarborough Shoal bilang traditional fishing ground na nasa loob ng 200 nautical mile exclusive economic zone ng Pilipinas. Iginit ng palasyo na hindi na concern ng Pilipinas ang konfrontasyon ng Chinese Coast Guard at Liberian oil tanker na pinatatakbo ng Pilipinong kapitan at crew sa Scarborough Shoal. Ayon kay Presidential Spokesperson Salvador Panelo, hindi concern ng Pilipinas ang pangyayari basta't hindi barko o vessel ng bansa ang gagalawin ng Chinese Coast Guard. Sinabi ni Panelo na issue na ito ng ibang bansa na may watawat na nakalagay sa barko. Ipinunto rin ng Panelo na walang epekto ang insidente sa mga pag-uusap para sa pag-draft ng Code of Conduct sa South China Sea. Unay binahagi ng Pilipinong kapitan na si Captain Manolo Ebora ng tanker Green Aura na nakaranas ito ng harassment mula sa Chinese vessel na nagpakilala bilang naval warship. Nangyari ito nang lumapit ang Greek-owned oil tanker na may watawat ng Liberia sa shoal na nasa loob ng 200 nautical mile exclusive economic zone ng Pilipinas. Umapela si Defense Secretary Delfin Lorenzana na wag nang palakihin pa ang naging konfrontasyon ng Chinese warship at ng Liberian-flagged Green-owned or Greek-owned crude oil tanker na pinatatakbo ng mga Pilipino sa Scarborough o Panatag Shoal. Sinabi ni Lorenzana na hindi na dapat palakihin pa ang nangyari dahil ligtas namang nakarating sa kanilang destinasyon ang Green Aura oil tanker. Ayon kay Lorenzana, inaalam na ng National Task Force sa West Philippine Sea ang mga nararapat na aksyon sa nangyari. Samantala, sinabi naman ng Department of Foreign Affairs na iimbestigahan muna nito ang nangyari bago gumawa ng kahit anong rekomendasyon. Kinundina ng Malacanang ang isang Twitter user dahil sa pagkakalat ng fake news. Kasunod ito ng lumutang na edited na video kung saan ay makikita na nalaktawan si Pangulong Rodrigo Duterte habang ipinamamahagi ng FIFA ang mga jerseys nito sa leaders ng Association of Southeast Asian Nation o ASEAN. Sa Twitter account na tinutukoy ng palasyo na The Professional Heckler ay wala sa mga post nito ang nagsasabi na hindi nabigyan ng jersey ang Pangulo. E base sa nasabing account, ang na-upload na video ng pamamahagi ng FIFA ng jerseys sa ASEAN leaders ay inihalimbawa ng caption nito ang sitwasyon sa grupo ng kabataan na nabigyan ng candy maliban na lamang sa isa na naiiyak na raw ngunit nagpipigil lamang. Agad namang nilinaw ni Presidential Spokesperson Salvador Panelo na nakatanggap naman ng football jersey ang Pangulo sa Bangkok noong Sabado, November 2. Sinabi ni Panelo na agad na
Napasinungalingan ng official photo ng Pangulo na makikita naman sa Presidential Communications Facebook account ang maling ulat na ipinalalabas sa social media. Mababati na isang Loy Reyes Landicho na kinilala ang sarili bilang Batangas-born humor blogger from Makati ang nagpapatakbo sa account na The Professional Heckler. Nanindigan si Pangulong Rodrigo Duterte na dapat ay magtulungan ang Association of Southeast Asian Nations o ASEAN at ang United Nations sa paglaban sa kahirapan, pagtugon sa inequality at pagsusulong naman ng sustainable development. Sa intervention ng Pangulo sa 10th ASEAN-UN Summit, hinikayat niya ang mga magkakabilang panig na magtulungan sa pag-angat ng kalagayan ng mga mahihirap at mahihina. Ipinunto rin ng Pangulo na kailangan ay palakasin ng ASEAN at ng UN ang mga sarili-sarili nitong kapasidad, partikular sa women in conflict prevention, peace building at post-conflict rehabilitation. Iginit ng Pangulo na nagsisibi bilang pioneer ang Pilipinas sa nasabing mga usapin at pwede nitong i-share ang best practices ng bansa tulad ng pagtatatag ng ASEAN Women's Peace Registry. Samantala, inihayag naman ni UN Secretary General Antonio Guterres na mahalagang instrumento ang Peace Registry at handa sila na magbigay ng technical support sa nasabing inisyatibo. Hinikayat ni Pangulong Rodrigo Duterte ang India na tapusin na ang mga negosasyon sa Regional Comprehensive Economic Partnership, lalo na at pareho naman ang mga layunin ng India at ang Association of Southeast Asian Nations sa poverty alleviation at inequality reduction. Sinabi ni Presidential Spokesperson Salvador Panelo na ginawa ng Pangulo ang panawagan sa 16th ASEAN-India Summit sa Impact Exhibition and Convention Center sa Bangkok, Thailand. Layo ng RCEP na inilunsad noong 2012 na bumuo ng free trade agreement sa pagitan ng 10 ASEAN members at 6 na dialogue partners ito, kabilang na ang Australia, China, India, Japan, New Zealand at South Korea. Pero sa kabila nito, hindi pa natatapos ang RECP o RERCEP dahil sa pagdadalawang isip ng India na i-liberalize ng market nito. Tiniyak naman ng Thai Commerce Ministry na si Jurin Laksanawisit na hindi pa umatras ang India habang nagpapatuloy pa rin ang RCEP negotiations. Kumbinsido si Senator Panfilo Lacson na walang nakasingit na pork barrel sa panukalang 2020 national budget na isinumite ng Kamara. Kaugnay nito ay tinawag ni Lacson ang mga kongresista na most behave dahil tanging 9.5 billion pesos na halaga ng institutional amendments ang kanyang nakita. Matatanda ang unang inaprubahan ng Kamara ang 2020 budget noong September 20, ngunit nung lamang October 1 nila ito naipasa sa Senado. Sinabi ni Lacson na natiling tapat ang Kamara sa kanilang salita na i-realign o i-realign lang nila ang nasa 9.5 billion pesos sa ilang ahensya, kabilang na dito ang paglalagay ng pondo sa NFA para naman sa palay at DOH para pantulong naman sa Universal Healthcare Law. Maayos na nagsimula ang bar examination sa University of Santo Tomas, UST sa Maynila kahapon. Kaunay niya ay nasa 8,200 examinees ang kumuha na sa unang linggo ng naturang pagsusulit na magtatagal naman ng 4 na linggo hanggang ngayong buwan ng Nobyembre. Suportado naman ang mga kaanak, kaibigan at mga taga-suporta mula sa iba't ibang paaralan ng kanilang mga mahal sa buhay na kumuha ng tinaguriang pinakamahirap na pagsusulit. Nagalay ng dasal ang Malacanang para sa mga aspirants na kumuha ng bar examination na nagsimula kahapon. Ayon kay Presidential Spokesperson Salvador Panelo, tiwala lang sa sarili at ibigay ang lahat ng makakaya. Kasabay niya ay nagbigay ng good luck wish ang Malacanang para sa mga umaasang maging abogado. Samantala, 3 water system ang nakakaapekto ngayon sa ating bansa na inasa magdadalahon ng mga pagulan.
Sa weather update ng Pag-asa, apektado ng trough ng isang low pressure area ang Metro Manila, Zambales, Bataan, Cavite, Batangas at Mindoro provinces. Magdudulot naman ng trough ng LPA ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pagulan, pagkulog at pagkidlat. Maulap na kalangitan din na may kalat-kalat na pagulan, pagkulog at pagkidlat ang maranasan sa Caraga at Davao Region dahil sa Intertropical Convergence Zone. Magdadala naman ang maulap na kalangitan na may mahinang pagulan ang amihan sa Ilocos Region, Cordillera Administrative Region at Cagayan Valley. Sa nalalabing bahagi naman ng bansa, asahan na ang bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan na may posibilidad na pulo-pulong pagulan na dulot ho ng localized thunderstorms. Samantala, nakataas ang gale warning at ipinagbabawal ang paglalayag sa mga baybaying dagat ng Batanes, Babuyan, Ilocos Norte at northern coast ng Cagayan. May magandang balita ho sa mga motorista ho natin. May rollback na naman ho sa presyo ng produktong petrolyo ngayong linggo. Ayon sa Petron, Shell, Clean Fuel, Petrogas at Phoenix Petroleum, nasa 10 sentimos ang bawas sa presyo ng kada litro ng gasolina, samantala nasa 25 sentimos naman ang sa kada litro ng diesel. Ang Petron at Shell ay may tapyas na presyo ng kerosene o gas ng 10 sentimo kada litro. Unang nagpatupad ng rollback ang Clean Fuel, epektibo kalahapon ng linggo alas 4:01. Epektibo naman ang bawas presyo ng ibang kumpanya ng langis bukas ng alas 6 ng umaga, Martes, November 5. Sa loob ng 6 na linggong rollback, umabot naman sa 2 pesos and 15 centavos ang nabawas na sa presyo ng kada litro ng diesel. 5 beses namang nabawasan ang presyo ng gasolina na umabot na sa 2 piso y 80 sentimos ang kada litro. Ngayon din, 5 linggo ay may tapyas sa presyo ang ng gas na umabot naman sa 2 piso y 90 sentimos ang kada litro. Nilino po ni Cotabato City Mayor Attorney Francis Cynthia Giani Sayadi na walang dapat daw ikabahala ang mga residente ukol sa napapaulat na umano'y presensya ng pinaniniwalaang miyembro ng ISIS terrorist group sa ilang karatig bayan sa Maguindanao. Sa inilabas na pahayag sa Facebook, sinabi ng alkalde na ipinakalat na niya ang mga opisyal ng mga barangay lalo na sa mga malapit sa boundary ng lungsod. Dayon anya nito matiyak na hindi makakapasok ang mga armadong grupo sa Cotabato City. Humiling na rin niya siya ng tulong mula naman sa puwersa ng pulisya at militar na higpitan ang ipinapatupad na checkpoints kaya papasok at palabas ng Cotabato City. Maliban dyan, tinututukan din niya ang mga ilog ng posibleng daanan ng mga rebeldeng grupo. Kasabay niyan, humiling si Giani Sayadi ng kooperasyon mula sa mga taga-Cotabato para sama-samang ipagtanggol ang lungsod mula sa mga grupong posibleng sumira ng kapayapaan at kaayusan sa lugar. Kung meron anyang mapansin raw na kahihinalang individual, agad itong iulat sa mga otoridad. Po ang ating Vanguard Balita Alas-Siete. Live tayo nationwide sa Big Sound FM Cabanatuan, Big Sound FM Tuguegarao, Big Sound FM Kawayan Isabela, Big Sound FM Solano, Nueva Vizcaya, Big Sound FM sa Baguio, Big Sound FM San Fernando City, La Union at Big Radio naman sa Tagbilaran City sa Bohol, Big Radio sa Lipa sa Batangas, live rin sa 1188 kHz DZXO AM. Sa Cabanatuan, Nueva Ecija, 3095 kHz DWMG AM, Solano sa Nueva Vizcaya. Samantala bayan, dahil kailangan ho ng tulong ang mga taga Mindanao sa mga panahong ito, na bahagi ng tulong sa makilala Cotabato ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Sa tulong ho ng lokal na pamahalaan o sa paipagtulungan sa lokal na pamahalaan at Philippine Army nagsagawa ng relief operations si LTFRB Chairman Attorney Maltin Delgra,
LTFRB Region 4 at OIC Executive Director Colonel Renwick Ruchakio at iba pang opisyal para sa mahigit sa 500 mga pamilya na nasa Boy Scout evacuation area sa Bulatukan, Makilala, Cotabato. Bahagi sila ng tubig, pagkain, malinis na damit at hygienic products. Ang Makilala, Cotabato ay isa sa pinakaapektadong lugar na tinamaan po ng sunod-sunod na lindol sa Mindanao. Halos lahat ng residente ng bulubunduking barangay ng Kabilao na binubuo ng mga kaulo at manobo ay inilikas na sa kanilang mga tirahan at pansamantalang natili sa mga evacuation centers. Sa mga naisong magbigay ng tulong o donasyon, maaari ring dalhin sa tanggapan raw ng LTFRB. Region 11 sa Balusong, Matina sa Davao City ang anumang tulong. Samantala bayan, ang Air Force naman ay nagsagawa ng airlift operations sa ilang mga stranded na residente ng sitio Kapatagan, Luwayon, Makilala, Cotabato kahapon ho ng tanghali. Aabot sa 14 na kakataon na rescue na pawang naiwan sa kanilang mga lugar matapos ang dalawang malakas na lindol ng October 29 at October 31. Ang mga residenteng ito ay ilang araw nang walang pagkain at tubig. Kasama si Acting Vice Governor Shirlene Macasarte Villanueva sa rescue operations. Kinakailangan pa ng mga sundalo na magputol ng puno para maisagawa lamang ng ligtas ang rescue gamit ang helicopter. 21 isa dapat ang target na isa ilalim sa airlift rescue, ngunit 7 residente ang piniling maglakad para madala nga ang kanilang mga livestock at motorsiklo at sa kabila ng panganib sa mga kalsadang naguhuan ng lupa. Samantala bayan, dagdag lamang ho sa balita naman. Ito naman ay patungkol ho sa African Swine Fever. Tinanggal na ng Cavite ang ban sa pagbebenta at distribusyon ng processed pork products. Ito ay sa buong lalawigan. Sa isang pahayag kahapon, sinabi ni Cavite Governor John Vic Remulla na maaari nang ibenta at dalhin muli sa lalawigan ang canned goods at processed pork products basta ang mga ito ay otorisado ng Food and Drug Administration at iba pang mga kaukulang ahensya ng gobyerno. Inilabas ang Executive Order No. 34 na nagtatanggal sa ban matapos ang konsultasyon sa Department of Agriculture, Interior and Local Government at Trade and Industry. Tinawag namang false at imaginary ni Remulla ang alegasyon ng hog raisers na maaring magdala ng African swine fever ang processed meat sa mga baboy. Ayon kay Remulla, parehong nagkumpirma ang WHO, World Organization for Animal Health at ang Bureau of Animal Industry na kapag niluto ang karne sa temperaturang 70 degrees Celsius sa loob ng 30 minuto, namamatay ang virus kaya hindi na ito kakalat pa. Sa ilalim ng EO34, ang naalis lamang sa ban ay ang bentahan at distribusyon ng processed pork products at hindi ang transportasyon ng mga buhay na baboy at sariwa at frozen na karne maliban na lamang kung dumaan sa inspeksyon ng BIG at ng National Meat Inspection Service. Samantala ay pinagbabawal din sa ilalim ng EO ang pagbebenta at pagbibigay ng mga establishmento ng tira-tirang pagkain sa mga hog raisers. Ito po ang ating Vanguard Balita Alas-Siete. Dumako na tayo sa balita naman abroad sa umagang ito. Nagkaroon ng minor fire ang Japanese government jet na sinasakyan ni Prime Minister Shinzo Abe. Ayon po sa ulat, nagkaroon ng announcement ang eroplano kung saan ay sinabi na nagkaroon ng spark sa jet. Maswerteng makalipas ang 10 minuto ay agad namang naapula ang sunog ng walang nasasaktan. Wala namang na-detect na usok at hindi rin nakamoy sunog ang eroplano. Nangyari insidente habang patungo ang Japanese leader sa Bangkok mula Tokyo sa kayang Boeing 777
1-800-300-3000-ER upang dumalo sa Association of Southeast Asian Nations or ASEAN Summit. Narito muli ang ating mga headlines sa umagang ito ng Lunes, November 4, 2019. Bilang ng mga sugatan sa magkakasunod na lindol sa Mindanao, nasa mahigit 400 na. Hospital intense peligroso sa mga pasyente. Mga na-isolate sa isang barangay sa makilalang North Cotabato, ligtas na. Eastern Mindanao Command ay nagtaas ng alerto. CPP umalma naman sa mga ipinatutupad na checkpoints. Pilipinong ship captain ng isang Liberian oil tanker umalma sa pagpapalayas ng China sa Scarborough Shoal. Ang palasyo nanindigang hindi ito issue ng Pilipinas. Pangulong Duterte hindi totoong hindi binigyan ng soccer jersey sa ASEAN Summit sa Thailand. 2020 proposed national budget pork-free. So far, ayon kay Senator Panfilo Lacson. Yan ang ating mga tampok na headlines ngayong umaga sa ating Vanguard Balita Alas-Siete.